morning! Welcome back to my channel. So for tonight's video, what I'm going to do is the unboxing again of a product that I bought from Lazada. So actually this one is nakuha ko siya last mid-year sale noong July 12. So for tonight, ang i-unbox natin ay charan! Kalimba. Kasi actually this is my second Kalimba. Kasi nag-upgrade ako into Gecko brand na 17 keys pa rin siya na gawa sa Mahogany. Yung first Kalimba ko kasi is gawa rin siya sa Mahogany. So galing rin siya sa Lazada. Wala lang, sale kasi ito kaya nag-upgrade ako at balak kong ibenta na lang yung nauna kong Kalimba. Ship. Ito kasi ay shinip pa from China. So, ang pangalan ng shop is Tomnet. And, ilalagay ko na lang yung link ulit sa description box. Sa lahat ng ina-unbox kong item, nilalagay ko na lang yung link sa description box. So, ito, in-order ko siya July 12. Tapos, na-receive ko siya ay nung parang 7 days after. Kaso ngayon ko lang siya bubuksan kasi wala masyadong time. So, yun. Bali, from ano pa siya? Longgang, China. Yeah. So, ang original price nito, pag walang sale sa Lazada is 2,359. Sa ibang shop may mga nagbebenta pa nga ng 2,800, 3,000. Pero dito sa shop na to, ito kasi yung may pinakamaraming reviews kaya dito ako kumuha. So, buksan na natin. So, ito na nga siya guys. Ito na mismo yung packaging niya. And, may konti lang siyang pa-bubble wrap sa loob. Medyo hindi safe pero okay lang kasi may kahon pa naman siya. So, medyo gusot-gusot lang yung kahon. Ayan. Yurat-yurat na pagdating dito kasi syempre galing pa itong China. Pero, check natin yung loob. So, ito yung blue box niya. Yan, solid mahogany series. Yung brand na in-order ko is K17M. So, I think ang ibig niya sabihin is 17 keys mahogany. So, K17M. Kasi baka malito kayo, meron ding another item na K17 parang acacia at saka bamboo. So, actually, may kasama kasi ito na in-order ko eh. So, this one on sale, 2,099. And, so may shipping fee pa kasi siya na 50 pesos. Pero, pag bumili ka ng dalawang items sa Tomnet, magiging free na yung shipping fee. Kaya, dinagdagan ko na lang siya nito. So, ito kasi ay parang, tawag nga dito. Neck strap button para siyang adapter kung walang kabitan ng strap yung ukulele or yung guitar. Kasi ang price nito ay 85. So kung hindi ako nagdagdag, plus 50 ako dito sa Kalimba para sa shipping fee. Pero 85 pesos siya, kailangan ko rin naman. So kinuha ko na para free shipping fee itong dalawa. Tapos ito, parang binayaran ko na lang siya ng 35 pesos.
So, ito ay pangkabit sa ukulele. Yan. Meron na ako ng strap eh. Nakuha ko rin sa Lazada. Yan. Para isasabit ko na lang yung strap ng ukulele dito. Para adapter lang siya kung wala pang pasadya na kabitan yung ukulele nyo ng strap or yung sa guitar. Kaso parang hindi pala. Kala ko sira. Okay, so much for this. And ito na nga siya. So, buksan na natin. So, first of all, syempre, meron tayong manual. So, nandiyan na siguro lahat ng kailangan nating malaman sa fundamentals for the Gecko Kalimba. So, nandito ang ating well-known artist ng Kalimba, si Miss April Yang sa cover. Yan. So, ito na yan. So, ang nilalaman nito lahat, getting to know you, basic parts ng Kalimba. So, yan. Ano ba yung mga parts niya? So, kung gusto niyo ng tutorial para sa everything that you need to know about Kalimba, so, pwedeng i-next natin to. So, how to care for your Kalimba, yung mga scale, yan, and all. So, yung una ko kasing nabili, ang meron lang siya ay same din, tapos isang K-tabs. Parang K-tab niya ay You Are My Sunshine. Pero ito, so makita mo rin iba't ibang uri ng brand at series ng Gecko na Kalimba, iba't ibang color. So yan, makikita nyo, may blue, may parang super dark brown, and then meron parang, so yan, iba-iba. Acoustic, oh, okay. May ito pala yung acoustic Kalimba, tapos yung electrical Kalimba yung mas mahal. Parang mas mahal siya ng plus 1,000 kapag may pagkakabitan mo siya. Electric Kalimba nila. So yun, ito ay, yung pala. So K17K pag kowa yung wood. K17M Mahogany. So, etc. Yan. And, so part 2 niya yung mga K-tabs nga. You Are My Sunshine. Ano pa ba? So, yun. Twinkle, Twinkle. Meron dito. Mary Had a Little Lamb. Mga basic. Mga basic. Row Your Boat. Amazing Grace. So, yun yung mga. So, again, meron siyang manual. Kompleto siya. So, mas makapal to kaysa dun sa manual yung una ko nabili. Tsaka mas detailed siya. And then, of course, ang ating instruction book. So, konting instruction lang yan. And then, yung ating mga stickers. So, lahat yan. Kasi, yun lang. Bali, ang ayoko lang dito sa Gecko brand is hindi naka-engraved yung mga numbers at saka letters niya sa tines. Pero, okay lang kasi yun talagang gusto kong brand at saka color. So, yun. Kakabit ko na lang yung sticker next time. May kasama siya. And, so, ito yung para sa salitang sticker naman. So, either you use na green or gamitin mo yung red. Sealed pa. And, so, ito siya. Meron siyang kasamang pouch. Yung pouch niya, hindi kagandahan. Manipis. Yan. Ang maganda naman dun sa isa ko nabili ay medyo makapal yung kanyang ganito. Pouch bag. Pero okay lang kasi ang alam ko may kasama tong Eva bag ba yung tawag nila. Okay. So, ito yung pang wipe niya. Yan.
So, may tatak talaga siya. Kaya masasabi kong baka legit na Gecko brand yung binibenta ng Tomnet. Marami rin naman kasi siyang good reviews. And, wala na. So, ito na mismo yung ating kalimba. So, siya ang naka-bubble wrap sa loob. Ang kaibahan nito sa ibang mabibili natin is may kasama siyang Eva bag. So, parang binayaran mo lang yung bag kung bumili ka ng mga beginner na kalimba. Kasi, say, 2,300. Nabili ko siya sa sale na 2,000. So, usually, binibenta kasi ito lang alone ay 600 to 700. Ganun, parang ganun. So, parang, yung mismong kalimba, nagre-range lang siya ng 1,2 to 1,3. Diba? So, sa tingin ko, okay na rin na mag-upgrade. Kasi yung mga ibang pang beginner na kalimba is 800 to 1,000 yung price range niya. So actually beginner din ako. Ang ibig ko lang sabihin ay yung sa kung parang yung budget mo ay para sa pang 800, ganun, okay din naman. So pagpraktisan muna natin, tapos saka na lang tayo mag-upgrade. So talaga lang na-attract ako dito sa napakagandang bag niya at napakagandang tabihan. Kasi safe. So, yan siya. Oh my. Wait. Ito na siya. Yay! Sobrang excited na ako actually buksan ito, matagal na. So, ang ganda nung finishing ng wood niya. Parang medyo shining, shimmering, splendid lang siya. Dahil parang nag-finishing nila yata to. So, yan. And ito siya. So, 3 holes ang pinili natin kasi yan. Acoustic. Yung iba kasi mas bet nila yung flat board. Yung flat board, walang butas na kahit ano, tsaka mas manipis. Ito kasi medyo mataba ang ano nito eh. Yan. So, ang ganda nung, yun. Ang isa pang rason kung ba't napili ko to is dahil sa kulay. Gusto ko kasi yung mga parang wood na parang medyo maputi. Yung pagka-wood niya, ayoko kasi ng dark brown. So, all in all, satisfied ako sa color ng Gecko na Kalimba. So, yan. Feeling ko nakatono naman. Joke. So, yan. Ang ganda ng tunog. Smooth pating. Yan na yung mga tines niya. So, yan. Nga lang, since hindi ko naman memorize, so, didikit ko na lang muna yung sticker. Next time. I-unbox ko lang siya ngayon. Sige, pakinggan natin. So, yun. Parang sa warm yun. Doon ko siya mai-compare yun. Nag-warm yung sound niya. Yan. So, hinahanap ko yung tuning hammer niya, nandito pala sa likod. So, pagka-open ko, kala ko nalaglag na. Charan! So, ang ating tuning hammer, feeling ko ay, madalang ko tong magagamit. Kasi kung nakatono na itong pinadala, kadalasan ng Tomnet, hindi ko na siya masyadong gagalawin. Pero kung kinakailangan na lang. So, again, yan siya. Complete package ng Gecko Kalimba galing sa Lazada, especially sa Tomnet shop. And thank you very much kasi napakabilis. Kung tutuusin, nagaling siya sa China, so mabilis pa rin kasi sobrang excited na ako kahihintay. So ito siya, yung bag, and yung kalimba at yung ating iba pang accessories na, yung stickers. Okay. So, this is what you can get for the price of ngayon, sa ngayon, hindi na siya 2,099. Kasi last time I checked,
2,359 na uli siya. And, so yun, kung gusto niyo makatipid, pwede maghintay na lang uli kayo ng next sale sa Lazada. Madalas naman silang mag-sale. And, pero kung excited na kayong mag-try ng Kalimba, so, ayan, pwede nyo nang kunin siya sa price na 2,359 kasi hindi na rin naman lugi gawa ng may maganda na nga siyang hard case na kasama. So, yun lang. And, shout out nga pala. Oh, kung gusto nyong matuto ng napakaraming tabs, kung nahihirapan kayong maghanap ng tabs para sa kalimba nyo, kung anong gusto nyo i-play, so, sumali lang kayo sa group sa Facebook, Kalimba Music Philippines, and open siya sa lahat. Kahit wala ka pang kalimba, and ginagamit mo yung cellphone application mo, so, welcome naman lahat dun sa ating admin na admin and creator na kay Sir Melvin. So, yun. Marami kayong makukuha dun, matututunan, and may inspire kayo sa mga magagaling magtumugtog dun. So, tamang tingin lang ako kasi wala pa akong masyadong time mag-play. So, kasi kailangan mo rin talaga siyang pag-effortan sa pagpa-practice. Hindi naman siya kasi overnight matututunan mo na. Although, ang description kasi sa kanya, kaya ako siya binili is, nung una, nung nagsisimula pa lang mag-boom, yung kalimba is, kasi ang sabi, the easiest musical instrument to play. Pero to be honest, nahihirapan ako. But the reason maybe is dahil wala akong time compared sa iba. Siguro talagang dedicated sa pagtugtog. Pero ako kasi pagkatas ng trabaho, so minsan konting-konting practice hanggang makatulugan ko na. Pero syempre nakakatakot mamaya mahigaan mo, diba? So crack agad. So yun lang guys. And if kakadaan mo lang sa channel ko, so please don't forget to click the like button and subscribe. At kung may mga katanungan pa kayo, pwede naman kayo mag-comment. So, nagre-reply naman agad ako kasi lagi akong online. So, yun lang. And again, thank you very much Tomnet and Lazada for this sale na kalimba. Yan. Thank you and bye! See you next time!